lahat. Suma sa inyo na po ang Aksyon Radyo Balita. Ngayon pong araw ng Lunes, January 10, 2022. Ako pang inyong tagapaghatid balita, Action Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balitang lokal, implementasyon ng gun ban, epektibo na. PNP Pangasinan, wala pang na-identify na election hotspot dito sa lalawigan. COMELEC mag-hire ng medical personnel na tatalga sa voting centers. Region 1, pinigting ang security preparations and planning para sa nalalapit na 2022 national and local elections. Pagsusot ng face shield required muli sa palengke sa Dagupan City. Pagdiriwang na anibersaryo ng Lingayen Gulf Landings at Pangasinan Veterans Day kahapon, naging simple ngunit makabuluhan. Sa ating police reports, babaeng nagpa-makeover sa salon na di nagbayad, inireklamo. Akusado sa pagpatay, Timbog. Balitang Pambansa 2022 elections di makakansila ayon sa COMELEC. Checkpoints inilatag na ng PNP. Balita ng Masibayong Dagat, 19 katao ang patay sa nasunog na apartment building sa New York. Sa showbiz, Piolo Pascual at Shaina Magdayaw lantaran ng pagiging sweet sa isa't isa. As sa sports, pagbabalik ng Governor's Cup na PBA na ayos na. Yan ang ulan ng ating mga balita. Muli po, ito ang Aksyon Radyo Balita. Ako po ang inyong tagapaghatid balita, Action Dav Tibakay. Sa detalye ng ating mga balita, formal nang inumpisahan ang malawakang implementasyon ng gun ban sa buong bansa simula itong January 9, eksaktong 4 na buwan bago ang pagsapit ng national and local elections sa May 9. Kabilang ang lungsod ng Dagupan sa mga napiling pagdausan ng salubong national and local elections 2022 elections simultaneously, kung saan nagkaroon ng checkpoint sa lalawigan na isinagawa naman hating gabi ng Enero 9. Tumagal ng mahigit 1 oras ang naturang checkpoint sa Quintos Bridge na dinaluhan ng mga kapulisan sa pangunguna ng OIC Provincial Director ng Pangasinan Police Provincial Office, Police Colonel Richmond Tarina, Commissioner ng Elections Provincial Supervisor Attorney Marino Salas at Major Sergeant Sajel Santi Estrada bilang katawan ng Philippine Army. Sinabi ni Salas na gagawin ang COMELEC checkpoint sa buong lalawigan ng Pangasinan na magkatuwang na gagawin ng PNP at ng Armed Forces of the Philippines at asahang magtatagal hanggang sa matapos ang election period. All over the province, meron tayong mga checkpoints. Everyday pong activity ito until election na. Doon sa period or sa length ng checkpoint, it would depend on our counterparts sa PNP at AFP. Sir, ang pahayag ni Attorney Marino Salas, apela naman ito sa publiko na kapag mag-request ang kapulisan at AFP personnel na mag-inspeksyon sa kanilang sasakyan ay makipagtulungan na lamang. Siniguro naman itong mapuprotektahan pa rin ang basic constitutional rights ng mamayan. wala namang pagkakaiba doon sa mga checkpoint na establish ng ating law enforcement agencies. Lalo ngayon, ay pandemya tayo, mayroon mga established din na checkpoints at mga COVID-19 checkpoints. So the same rule applies. Ang karagdagang pahayag ni Attorney Marino Salas, ang Provincial Supervisor ng COMELEC Pangasinan. Layunin ng pagsasagawa ng mga ganitong checkpoints ay ang masigurong hindi magdadala ng armas sa mga tao upang maiwasan ang mga election-related incidents. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Wala pa raw natutukoy ang Pangasinan PNP na election hotspot dito sa anumang bayan, dito sa lungsod o dito sa lalawigan ng Pangasinan. 4 na buwan bago pa ang 2022 national and local elections. Sinabi ni Police Colonel Richmond Tarina, ang OIC PNP Provincial Director ng Pangasinan Police. Ito ay sa kabila ng 2 beses na italang bomb scare sa bayan ng Tayug. Di naman aniya nila sinasabing hotspot ang lugar, subalit tututukan nila ang ganitong mga lugar upang matiyak na walang mangyaring karahasan. And as of now, wala naman tayong kino-consider pa na hotspot kasi wala pa naman tayong recorded na any incident that could be attributed to or motivated by political motive.
pahayag ni OIC-PNP Provincial Director Rich Montadina, sa kabila naman nito ay lagi aniyang nakabantay ang PNP. Ito ang dahilan ng pagpapatayo ng checkpoints upang malimitahan ang galaw ng mga kriminal. Wala namang pinipiling oras sa pagsasagawa ng checkpoint ang PNP. Nilinaw naman niya na limitado lamang sa visual search ang PNP kaya't walang dapat ipangamba ang taong bayan tungkol dito. Ilang beses naman na raw itong pinag-usapan ng PNP, AFP at COMELEC kaya't bawat isa sa kanila ay alam na ang gagawin. Ito naman COMELEC checkpoint ay kung saan lang yung strategic na locations kami pwedeng magandang checkpoint ay doon. Hindi siya fixed, kundi ito ay kahit anong lugar or kahit anong street ay pwede kami mag-establish. Siniguro naman ito ang sapat ang bilang ng pulisya sa buong Pangasinan sa pagpapatupad ng mga hakbanging ito tulad na lamang ng ordinary beat patrolling at checkpoints at iba pang pagpapatrolya. Tuloy rin ani ang pagsasagawa ng quarantine checkpoints na binabantayan ng Provincial Mobile Force Companies upang mapigilan ang pagpasok ng mga taong posibleng infected ng Omicron variant ng COVID-19. Sa panig naman ng AFP, sinabi ni Major Sajir Santos Estrada na tutulong sila sa checkpoints na ginagawa ng PNP. Sa kauna-unang pagkakataon sa kasaysayan ng eleksyon sa bansa, kukuha o mag-hire ang Commission on Elections sa COMELEC ng medical personnel sa gagamiting voting centers sa eleksyon. Ayon kay Ilocos Region COMELEC Assistant or Regional Director Attorney Reddy Balarbar, ang hakbang na ito ay napagdesisyonan ng komisyon bilang health safety measures sa araw mismo ng halalan sa Mayo 9. Sinabi niya na bukod sa barriers sa pagitan ng mga upuan o mesa kung saan buboto ang mga botante, maglalagay din umano ang COMELEC ng isolation areas para sa mga nagpapakita ng sintomas ng COVID-19. Inactivate naman ng Commission on Elections sa COMELEC nitong nakaraang araw ng Biyernes ang Regional Joint Security Control Center na nasa Pro 1 Conference Room, Camba Brigadier General Oscar M. Florendo, Parian sa siyudad ng San Fernando, La Union upang palakasin ang security preparations ng rehiyon para sa nalalapit na 2022 national and local elections. Tipon-tipon kamakailan ang mga miyembro nito upang pagkaisahin ang mga gagawing hakbang sa pagitan ng COMELEC, PNP at AFP at iba pang inatasang ahensya para sa maigpit na pagpapatupad ng election campaign guidelines na nakasaad naman sa ilalim ng COMELEC Resolution number 10730. Kinabibilangan din ito ng implementasyon ng minimum health protocol sa panahon ng pangangampanya. Kabilang sa mga nakibahagi sa nasabing pulong sina Attorney Jubel S. Somieda, Regional Election Director Attorney Reddy C. Balarbar, Assistant Regional Election Director Police Brigadier General Emmanuel Peralta, Pro 1 Regional Director, Brigadier General Kishin Manrunti Mortela, ang Brigade Commander ng 2nd Infantry Brigade, Philippine Army, at Commodore Inocencio Rosario Jr., Commander Coast Guard District. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Police Brigadier General Emmanuel Peralta, ang Pro 1 Regional Director, ang kahalagahan ng pinalakas na koordinasyon sa pagitan ng mga concerned agencies sa pagkamit ng safe and peaceful na 2022 polls. Simula rin sa araw na ito, January 9, at simula nitong January 9, lahat ng quarantine checkpoints ay ginawa ng COMELEC checkpoints. Alinsin dito sa COMELEC Resolution number 10741. Ipinatutupad din ang maximum deployment ng mga tauhan ng pulisya upang matiyak ang ligtas at payapang election campaign. Samantala, umabot na sa 125 ang bagong confirmed cases ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Pangasinan. 431 naman ang naitalang aktibong kaso, 2 new recoveries at 1 namatay. Base ito sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office kahapon January 9, 2022. Sa kabuuan, mayroon ng COVID-19 cases sa Pangasinan na 35,053, 34,396 ang total recovered at 1,226 ang total death. Dahil din sa nakakabahalang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Dagupan City, muling nire-require ng pamalang lungsod ang pagsuot ng face shield sa mga palengke. Nakasaad sa Executive Order number 1 na inilabas ni Mayor Brian Lim na bukod sa market goers, kailangan din magsuot ng face shield ang mga tindera. Sino mang mahuhuling lumabag dito ay maaring magresulta sa pagkasuspinde o pagbawi sa permit o posible pang masampahan ng kaso.
Hinggil dito, inatasan ng Market Division, Public Order and Safety Office sa Poso, Market Marshals, Barangay Security Forces at Dagupan City PNP na ipatupad ang nasabing kautusan upang masigurong masusunod ang health and safety protocol sa lungsod sa gitna ng tumataas sa kaso ng COVID-19. Kaugnay nito, ipatutupad rin sa syudad ang no vaccine, no entry policy sa mga pampublikong lugar. Ganon din ang pagbabawal sa mga batang edad 12 pababa tulad sa mga malls, restaurants at supermarkets. Tumataas din ang bilang ng mga residente na nagpo-positibo sa RT-PCR test para sa COVID-19 sa bayan ng mga Tarem. At dahil dito, para maiwasan ang lalo pang kumalat ng pagkalat ng sakit, ipinag-utos ni Mayor Balong Vetinilla ang pagsamantalang pagpapasara sa kanilang town plaza at food strip. Bahagi ito ng kanilang preventive measure upang di na raw madagdagan lalo pa ang mga nagpo-positibo sa sakit ng COVID-19 sa bayan. Umapila naman ito sa kanilang mga kababayan na makipagtulungan at magdasal para sa kaligtasan ng lahat, ugali ng pagsusunod at pagsusuot ng face mask, palaging maghugas ng kamay at panatilihin ang social distancing. Naging simple ngunit makabuluhan ang pagdiriwang kahapon sa ika-77 anibersaryo ng Lingayen Golf Landings at ika-15 Pangasinan Veterans Day. Taon-taon tuwing January 9, ginugunita ng pamahalaang palalawigan ng Pangasinan ang pagdaong ng Amerikanong General na si Douglas MacArthur na nanguna sa pagpapalaya sa isla ng Luzon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kasabay nito ng pagkilala sa katapatan ng mga veteranong Pangasinense na nakipagtulungan para sa kalayaan ng bansa noong panahon ng Hapon. Hindi tulad sa mga nakalipas, naging team-team ang komemorasyon ngayong taon na ginanap sa Pangasinan Veterans Park sa likod ng Provincial Capitol Building sa bayan ng Lingayen. Samantala, dahil sa mga alituntuning pertutupad, buhat ng pandemya, walang mga veteranong dumalo sa pagdiriwang ngayong taon. Magkagayunman, pinangunahan ni Governor Amado A. Espino III ang wreath-laying ceremony kasabay sa paggawad ng 21 gun salute na naging tampok sa naturang pagdiriwang. Kasama naman ng gobernador, si Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tarina, Armed Forces of the Philippines 702nd at Infantry Defender Brigade Commander Krishnamurti Mortela, Floro Fabia Castro at Marlene Pizaras sa parehong mga anak ng mga veteranong Pangasinense. Samantala, isa pang patok na pasyalan sa San Fabian ang pinuntahan kamakailan ni 4th District Congressman Christopher De Venecia. Ito ay ang Bakawan Ecotourism Site sa Barangay Nibalibida na binubuo ng mga malalago at mayayabong na bakawan o mangrove. Na pag-alaman ni Congressman Tov De Venecia na dinevelop ang naturang ecotourism site noon pang 2014 sa pangunguna ng President ng Fisher Folks Association na si Nonong V.A. Sa tulong din ng lokal na pamahalaan ng San Fabian na ipatayo ang mga istruktura na gawa sa kawayan na siyang nagsisilbing lakaran ng mga bumibisita sa lugar. Sa mga bakawan nananahan ang mga alimango, alimasag, hipon, sugpo at iba't ibang shellfish. Ang bakawan ang nagsisilbi ring pananggalang sa malakas na alon at maraming gamit ang mga mangisda sa punong kahoy nito. Maaring mag-book ng Bakawan Tour sa pamagitan ng mga resorts na nasa San Fabian Beach area. Ang tour ay nagkakalaga ng 200 pesos kada tao at may minimum na 5 tao kada isang bangka. Aksyon Radio. Police Report. Nanggagalaiti ang isang salon owner dahil sa ginawang panlulokos ng isa sa kanyang customer. Nagpasalon kasi ang 25 anyos na suspect na si Lara Jensen. Online sales representative, residente ng Baybay Pulong Binmalay. Kinumbinsi nito ang negosyanteng si Maylin Tabura, 52 anyos, na pagandahin siya, ibigay ang general salon services, nagpakulay ng buhok, nagpakalay, nagpalagay ng eyelashes, foot spa, nail extension, gel manicure at pedicure paraffin na kanilang natapos alas 7 na ng gabi. Subalit nang silin siya ng empleyado ng nagkakalaga ng 23,875 pesos bilang kabayaran sa kanyang pagpapa-makeover, ay napakarami nitong ibinigay na dahilan at hindi nagbayad. At dahil dito napilitan ng may-ari na ipapulis ang suspect. Napag-alaman naman ng pulisya na may kinakarap na kasong estafa sa San Juan, La Union ng suspect noong July 2021. Subalit na ayos ang kaso. Samantala, timbog naman sa kasong syndicated estafa
estafa ang akusadong si Winifredo Policarpio na residente ng Barangay San Aurelio 1st, Balungao, Pangasinan. Walang piyansang itinakda dito ang korte. Matapos ang mahigit 10 taong pagtatago, nahuli ng mga pulis sa magtaking bugalyon ng akusadong si Jimmy Patricio, 57 anyos. May kinakaharap itong kasong frustrated murder. Pinaglalagak naman to ng piyansang 200,000 piso. Sa ating balitang pambansa, 2022 elections di makakansela ayon sa COMELEC. Checkpoints inilatag na ng PNP. Detalye ng balitang yan at iba pa sa ating pagbabalik. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Board, Management and Staff. Action Radio Pangasinan, ang oras na po natin ay alas 7:30. Sa ating balitang pambansa, naniniwala ang Commission on Elections sa COMELEC na hindi makakansila ang darating na 2022 national elections kahit na nakaranas ngayon ang bansa ng malalaking pagtaas ng kaso ng COVID-19 na maaring umabot sa Mayo. Sinabi ni Menes na posibleng pansamantalang matigil ang halalan sa ilang lugar kung mahahawa ng virus sa mga miyembro ng Electoral Board members. Agad naman itong magtutuloy kapag nakahanap na agad ng kapalit kahit sa mismong araw ng halalan. Isa sa pinangangambahan na magiging super spreader events ang in-person na pangangampanya ng mga kandidato. Kaya naghahanda na umano ngayon ng COMELEC ng website kung saan makapagsasagawa ng live stream o tinatawag nilang e-rallies para mangampanya. Kahapon, nag-umpisa ang election period sa bansa. Kaya nagkasana rin ng COMELEC, pulisya at military na mga election checkpoints para maipatupad ang gun ban hanggang Hunyo 8. Inilatag na ng Philippine National Police ang iba't ibang checkpoints na daraanan ng mga motorista sa Metro Manila at mga probinsya. Kasunod na ito ng pagsisimula ng election gun ban. Sinabi ni Police Colonel Roderick Agustos Alba, inatasan na ni PNP Chief General Gennardo Carlos ang Directorate for Operations sa paglalagay ng PNP COMELEC AFP checkpoints upang matiyak na walang sindikato o individual na maghasik ng gulo hanggang sa araw ng halalan. Ang gun ban ay tatagal ng 150 days o hanggang Hunyo 8, 2022. Sa COMELEC Resolution No. 10728, ipinagbabawal ang hindi otorisadong paggamit ng mga baril at bodyguards habang papalapit ang May 9, 2022 elections. Bawal din ang pagdadala, pagbiyahe ng mga firearms o deadly weapons sa labas ng bahay o sa mga negosyo maging sa lahat ng public places mula Enero 9 hanggang Hunyo 8. Kasabay nito, sinabi ni Alba na kailangan checking ng motorista na dala nila ang kanilang vaccination card dahil may mga quarantine and border control points din na itinalaga sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 kung saan mahigpit na ipinatutupad ang no vaccine, no entry. Makalipas ang halos ang buwan matapos manalasa ang bagyong Odette sa Pilipinas, patuloy pa rin ang konsultasyon ni Deputy Speaker Loren Legarda sa mga leaders at mga local officials sa iba't ibang bahagi ng Visayas at Mindanao sa kung paano matutulungang maiahon ang mga kababayan sa epekto ng bagyong Odette. Kamakailan, nagpaabot ng personal na tulong pinansyal si 3-term Senator Legarda upang magamit ng mga LGU sa probinsya ng Negros, Cebu, Bohol, Palawan at Leyte para sa relief goods, construction materials, solar lights at kung ano pa ang agarang pangangailangan ng mga nasalanta.
Ayon pa kay Legada, hangad din niyang mapaglaanan ng pamahalaan ng mga programa na makakatulong sa pangangailangang medikal, pinansyal at pangkabuhayan ng mamamayan kagaya ng DOH, MAPE, DSWD, AICS, ang DSWD SLP, DOLE Tupad at ang DOLE Pangkabuhayan, mga programang kanyang isinusulong at sinuportahan noong siya ay chairperson ng Senate Committee on Finance. Balita naman sa ibayong dagat, tinatayang 19 na katao kabilang ang 9 na bata ang namatay sa sunog na nangyari sa isang apartment building sa New York, USA. 32 pa ang sinugod sa pagumutan, ilan sa kanila ay kritikal ang kalagayan ayon kay New York Mayor Eric Adams. Sinabi ni Fire Department Commissioner Danielle Negro na sa bawat palapag ng 19-story building na madaanan nila ay may nakuha silang mga biktima. 200 bombero ang ipinadala sa lugar para apulahin ang apoy na pinagmulan ay hindi pa rin malinaw. Sinabi ni Commissioner Negro na ang pintuan sa flat kung saan nagsimula ang sunog ay iniwang nakabukas. Nangyari naman ang sunog na ito ilang araw matapos ang mga sunog na naitala sa Philadelphia na ikinasawi ng 12 sa nasabing insidente at bilang 8 bata ang namatay. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Nagsalita na si Piolo Pascual, 44 years old, kaugnay ng kumalat na sweet photos nila ni Shaina Magdayaw noong pang October 2021. Kuha man ang mga larawan sa isang resort sa Bohol at kitang-kita ang public display of affection ni na Piolo at Shaina gaya ng yakapan, yung holding hands at nakahiga pa sila sa isa't isa. Sa mga kuhang larawan na makikitang kasama rin nila ang real-life couple na sina Jody Santa Maria at Raymart Santiago. Marami ang nagtatanong kung ano raw ba talaga ang relasyon ng dalawa, pero ang sabi ni Piolo, what you see is what you get, yun na yun. Ganun pa man, hindi makapagbigay ng tiyak na sagot ang dalawa dahil hindi pareho ang kanilang pahayag noon. February 2017, sinabi ni Piolo sa isang interview na exclusively dating sila ni Shaina at sa walay namang interview kay Shaina, kinumpirma niyang very present sa buhay niya si Piolo at nagkikita sila ng madalas, pero nilinaw ng actress ng walang commitment sa pagitan nila ni Piolo. Aksyon Radyo. Sports News. Pinaplano ng pamunuan ng Philippine Basketball Association na PBA kung paano nito itutuloy ang naudlot na PBA Season 46 Governors Cup. Tenga muna ang liga dahil patuloy na lumulobo ang bilang ng mga tinatama ng coronavirus disease o COVID-19. Kaya naman, habang naghihintay ay nag-iisip ng iba't ibang paraan ang PBA para sa pagbabalik aksyon ng season. Binabantayan ng PBA ang sitwasyon kung saan posibleng Pebrero pa maituloy ang liga base sa kasalukuyang estado ng bansa. Pumalo na sa mahigit 20,000 mga kaso ng mga tinatamaan ng COVID-19 kada araw at walang balak ang PBA na sumugal para lamang matuloy ang liga. Priority ang kaligtasan ng lahat ayon kay PBA Commissioner Willie Marshall. Ilan sa mga posibleng maging hakbang nila ay ang paglipat ng mga lugar, paglipat ng mga laro sa lugar kung saan mababa ang kaso ng COVID-19 at nasa mababang alert level. Tinitignan din ang posibilidad na muling magsagawa ng torneo sa ibang bubble setup na mga ngailangan ng malaking pondo. Nairaos ng PBA ang full bubble at semi-bubble sa nakalipas na 2 komperensya. At inyong napakinggan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita dito pa rin sa Aksyon Radyo Balita. At syempre mga ka-aksyon, pinapasalamatan ko po kayo, lalong-lalo na po ang mga nanunood, nakikinig dito po sa ating programa. Sir Erickson Kawile o Eric Kawile, Sir Ben Gab Hobelianos, Kuya Edmond Pasawa. Hello, good morning. Kamusta kayo ni Kuya ay Ate Bing? At Sir Salvamar Cancino, hello po sa inyo, sir. Ma'am Delia Cabais, maksyong morning. At kay Engineer Rosario Montemayor Pasyon, maksyong morning po sa inyo. Ma'am Meli Carino, hello din po sa inyo. Mabilangad Fabiliar Janice, hello. Salamat po sa inyo. At sa mga nakikinig sa kanilang mga transistor radios,
1161 kHz. Maraming salamat po sa inyo. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez-Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez, kasama ko sa News Center, Action Jeric James Wasiliao. Ako naman po ang inyong naging tagapaghatid balita, Action Dav Tibakay. Susunod po ang programang Mga Isyu ng Bayan. Kasama pa din po dyan, Action Joel Balolong. Muli po, Maksyong Morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod